We're on our way to Comelec, the Commission on Elections, kasi yung aking daughter ay first time niyang magpaparegister sa Comelec. So sasamahan natin siya ngayon para malaman natin kung paano mag-register yung mga bagong registrants. Yan na po yung Comelec. Masyado nang haba yung pila. Magtanong ka kung saan yung yung may appointment. Ayun. Magtanong ka. Ayan, ang haba po ng pila. It's only 9 o'clock pa lang kanina. Ngayon, magsa-10 pa lang. Ito ng haba pa rin ng pila. Pa-appointment pa po yung kabila. Yung side ng District 1, 2, 3. Ngayon, nagsusulat sa likod ko. Haba na ng pilang, aga pa. Dapat sasagutan mo na agad kasi. Asan yung health declaration? Sabi mo, certified Manilenya ka na. I'm so happy. Mahirap ba mag-register sa loob? Hindi, Kasi mabilis. sila lang ang pinapasok, bawal magsama ng kasama. Mabilis naman siya. Ano ang dala mo nung pumasok ka? Ito, ang mahiwagang envelope. Anong laman ng mahiwagang envelope? Mga mahiwagang papeles. Ano nga? Anong requirements sa dala mo? Para sa mga hindi pa nakakapag-register. Hindi ko na maalala. Sasayin ko pa to. Magda-download sila ng registration application. Huh? Application for registration, di ba, ng Comelec. Download? Hindi download yung papel at po yun. Isang na ganun. At saka yung waiver ng COVID-19 form, declaration form. Tama ba? Kinuna kayo ng temperature. Hindi. Pero dapat May physical distancing ba sa taas? yeah. Okay, that's good. Dito natin na iwanan yung ating
sila nagre-release ng ano ngayon, ng voters registration kasi sira yung machine. So ang ginawa na lang nila ay nagre-release sila ng certified true copy ng voters registration.